Don't forget to click the notification bell for more videos. Magandang araw mga bata! Welcome muli sa ating edukasyon sa pagpapakatao, ikatlong markahan, Module 2. Kultura ko, ipinagmamalaki kong tunay. Most essential learning competencies. Na ipagmamalaki, napahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Content na ipamamalas ang pag-unawa sa pagmamahal sa bansa sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kultura. Subukan natin! Isulat ang T kung nagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura ng iba't ibang pangkat etniko at M naman kung hindi. Pagbili ng mga imported na sapatos. Bigyan ko kayo ng 10 segundo para sa gawaing ito. Tamang sagot, M. Pagbabasa ng mga bugtong at salawikain. Tamang sagot, T. Paglalaro ng tumbang preso. Tamang sagot, T. Ang paborito kong laruin ay patintero, sungka at luksong tinik. Tamang sagot, T. Ang sarap mamasyal sa Disneyland. Tamang sagot, M. Ang kultura ay tumutukoy sa paraan ng pamumuhay na nakagawian ng tao, kabilang dito ang sining, wika, musika, at panitikan. Kasama rin ang paninirahan at kaugaliang kanilang ipinapakita sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ako ay may papakitang mga pangkat etniko at kanilang pananamit. Handa na ba kayo? Tara't na!
Sila ang ilan sa mga pangkat etniko at nakita natin kung ano yung uri ng kanilang pamumuhay, maging ang kanilang mga pananamit, at kung ano ang mga hilig ng mga tao. Talagang ang mga Pilipino ay mahilig umawit at mahilig sumayaw. Ilan ito sa mga pangkat sa Luzon, Ifugao, Tiguin, Ivatan, Kankanay, Lingga. Ito naman ang pangkat etniko sa Visayas, Badyao, Hiligaynon, Cebuano, Eita, at pangkat etniko sa Mindanao, Subanen, Maranao, Bagobo, Tibuli, and Tausu. Mahalaga na maunawaan at igalang ang mga gawaing magpapakita ng pagpapahalaga sa iba't ibang uri ng mga pangkat etniko sa bansa. Ang pagpapahalaga at pagsasabuhay ng ating kultura na nakagisnan ay paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. Ano-ano kaya ang mga kultura ng mga Pilipino na maaari mong ipagmalaki? Pag-aaralan ng mga larawan sa ibaba, maaari mo bang sabihin kung ano ang kanilang ginagawa? Kung makikita natin, ang unang litrato ay nagpapakita ng pagbibigay ng kwento. Ang sumunod naman ay mga sayaw, mga awit, at mga laro. Ang mga Pilipino ay mahilig sa kwentong bayan. Lalo na ang mga nanatanda, ang mga lolo at lola natin. Sila ay mahilig magkwento ng kwentong bayan. Development o pagpapaunlad. Kumplituhin ang graphic organizers sa ibaba. Magbigay ng mga salita na may kaugnayan sa salitang kultura. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Maipagmamalaking tiboli si tatay. Ito ay isang kwento na inyong maririnig. Handa na ba kayo? Arat na! Unang pagbisita ng mag-anak ni Abigail at Haji sa South Cotabato, ang probinsya ng kanilang tatay. Sa kanilang pamamasyal, sa daan pa lamang ay excited na ang magkapatid sa kanilang pupuntahan. Sinabi ng kanilang nanay na maliban sa kagandahan ng Lake Cebu, ay marami pa silang makikitang ikasisiyan nila. Wiling-wili si Abigail sa natatanaw niyang kulay rosas at puting bulaklak ng lotus na nagkukumpulan at nakalutang sa tubig. Pagbaba pa lamang mula sa kanilang sasakyan ay inestima na sila ng magigiliw na tagapangasiwa ng resort na napili ng kanilang tatay. Siyang-siya muli si Abigail dahil sa nakita niyang kakaibang mga suot ng mga taong sumalubong sa kanila. Kuya Haji, kakaiba naman ang mga suot ng mga tao rito. Makukulay ang kanilang damit at marami pa silang palamuti sa katawan mula ulo hanggang paa. Yun ba? Sila ay mga katutubong tibuli. Sabi ng aming guro, sila ang mga katutubong tao na naninirahan sa lugar na ito. Noon pa man ay makukulay na tinalak talaga ang kanilang kasuotan. Sagot ni Haji kay Abigail. Dali-dali silang tumuloy sa isang kubo na yari sa kawayan na nasa pangpang ng lawa kung saan maaari silang magpahinga, magkwentuhan at hainan ng pagkain. Mabilis na inayos ng kanilang nanay ang kanilang mga gamit at ilang dalang pagkain. Maya-maya pa lamang ay mabilis na inihain sa kanila ng mga taong nakasuot tiboli ang mga pagkaing in-order ng kanilang tatay. Habang kumakain, ay may pangkat ng mga tiboli na may magagarbong kasuotan ang nagsimulang nagtanghal sa kubo nila. Dala ng mga lalaki ang iba't ibang instrumentong pangmusika tulad ng nogong o tambol na yari sa balat ng hayop, agong at kulintang. Hawak din ng mga babae ang mga instrumento nilang hinihipan tulad ng sloli o plauta na yari sa kawayan, kubing at fu o maliit na tambuli. Mayroon din silang instrumentong de cuerdas tulad ng studoy o hagalong. Nagsimula na silang tumugtog at kagiliw-giliw ang kanilang mga galaw. Bawat sayaw ay pinapaliwanag ni Tarhata na siyang pinakapinuno ng mga nagtatanghal. Ang mga kahulugan nito,
May sayaw para sa panliligaw, pagkakasal, paglalaban, pagwawagi at pag-ibig. Bawat yugto ay pinapalakpakan nila. Gustong-gusto ni Haji ang sayaw ng mga ibon na sinasagawa ng isang batang lalaking kasing edad niya. Umawit din si Tarhata ng isang utom o awiting tiboli. Matapos umawit ay nagpasalamat sila at nagpaalam. Kay husay nilang magtanghal. Talagang pinagmamalaki nila ang kanilang tultura at pagiging tibuli, pahabol ng kanyang nanay. Oo nga po, at kay gagara ng kanilang kasuotan, mula sa ulo ay may painetang may abaloryong tanyo at salamin. Pati ang mga tansong sinturon ay tumutugtog pa at ang mga angklet ay gayon din, dagdag ni Abigail. Biglang nagsalita ang kanilang tatay na kanina pa pala natutuwa. Alam nyo mga anak, nasisiyahan ako sa inyong mga sinasabi. Ang mga tibuli ay isang lamang sa napakaraming pangkat etniko rito sa ating bansa. Bawat pangkat ay may iba't ibang kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Ang pagkakaroon natin ng napakaraming pangkat etniko ay hindi kahinaan ng ating bansa. Ito ang nagpapakulay at nagpapaganda ng ating lahi. At bawat pangkat etniko ay tunay na ipinagmamalaki ng kanilang lahi. Dapat lang na ang isang tao ay may pagpapahalaga sa kanyang sariling kultura. Paraan ito ng pagmamahal sa kanyang bansa, sabat naman ng kanyang nanay. Bigla uling nagsalita ang kanilang tatay, kaya naman ako ay talagang nagmamalaki sa aming mga katutubong tibuli. At dahil doon nakilala at mahal na mahal mo ako, di ba? Ha ha ha! Biglang nagtawanan ng mag-asawa. Nagtataka namang nagtinginan ng magkapatid na sina Haji at Abigail. Mga tanong, ilarawan ng kultura ng mga tibuli. Pagkatapos nilang pagtanghal na hinangaan ng nanay ni na Haji at Abigail. Number 2, bakit kaya mahalagang malaman mo ang iba't ibang kultura ng mga pangkat etniko ng ating bansa? Magaling mga bata! Para naman sa ating pakikipagpalihan, itala sa graphic organizer ang mga kultura ng iba't ibang pangkat etniko sa ating bansa na dapat nating ipagmalaki at pahalagahan. Gawin sa isang malinis na papel. Reflection. Dugtungan ang mga salita. Magsulat ka sa iyong kwaderno ng iyong nararamdaman at realisasyon gamit ang mga sumusunod na prompt. Naunawaan ko na, nabatid ko na, naisasagawa ko na. Maraming salamat mga bata. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. Gandang araw mga bata. Welcome muli sa ating music class. Quarter 3, Week 3. Ang aralin natin ngayon ay patungkol sa pagtukoy sa magkahawig at di magkatulad ng mga musical phrase sa isang awitin at tugtugin. Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang magkahawig at di magkatulad ng mga musical phrase ng isang awitin at tugtugin base sa kanyang melodic o rhythmic. Sa musika, ang pagsama-sama ng mga note at rest ay humahantong sa pagbubuo ng mga melodic at mga rhythmic phrase. Ang melodic at rhythmic phrase na ito ay isang mahalagang bahagi ng isang likhang pangmusika o isang komposisyon. Rhythmic phrase. Ito ay nakabatay sa rhythmic pattern o mga nota at pahinga na napapaloob sa bawat phrase. Ang nota, halimbawa, ay quarter note, half note. Pag sinabi naman nating pahinga or rest, ay tinatawag nating quarter rest o whole rest. Ang melodic phrase naman, ito ay nakabatay sa melodic contour. Pag sinabi nating melodic contour, ito yung daloy ng melodiya na napapaloob sa bawat phrase. Paano ba natin matutukoy kung magkahawig ba o hindi magkatulad ang mga musical phrases?
base sa kanyang rhythmic. Number 1, tukuyin isa-isa ang mga phrases sa awit. Number 2, suriin ang mga rhythmic phrase na napapaloob sa bawat phrase. Number 3, hanapin ang mga magkakahawig at hindi magkakatulad ng mga rhythmic patterns ng bawat phrase. Para sa ating pagpapatuloy, tayo muna ay makikinig ng isang musika. Ang musikang ito ay isang awitin bayan ng taga Pampanga at ang pamagat nito ay Ati ko pong singsing na ang kahulugan, ako ay may singsing. Atin ko pong singsing, metong yang timpukan, ama na keiti, king hindong ibatan, sangkan keng sininop, king mitong akaban, ewalaya iti, eko kamalayan. Ayan, ating pag-usapan ang awiting Ati ko pong singsing. Nasa anong palakumpasan ang Ati ko pong singsing? Tama, ito ay nasa tatluhang palakumpasan o 3-4. Ngayon naman, para malaman natin ang magkahawig o hindi magkatulad ng mga musical phrases base sa kanyang rhythmic, kailangan mo nating malaman ang mga phrases o ang mga parirala. Ang unang parirala ay ito, Ati ko pong singsing. Pangalawa, metong yang timpukan. Pangatlo, ama na keiti. Pang-apat, keng indung ibatan. Panglima, sangkan keng sininop. Pang-anim, keng mitong akaban. Pampito, mewalaya iti. At pangwalo, eku kamalayan. Ibig sabihin, meron tayong 8 phrases. Ngayon naman, hanapin natin at tingnan natin ang mga rhythmic na ginamit dito. Makikita natin sa metong yang timpukan, gumamit ito ng 2 8th note, 1, 2, 3, 3 quarter note, at 1 half note. Sa ama na keiti naman, gumamit siya ng 2 8th note, 1, 2, 3, 4. 3 quarter note at 1 half note. Keng indung ibatan naman ay gumamit din ng 2 8th note, 1, 2, 3, 3 quarter note at 1 half note. At ito naman ay sinundan ng parehong o magkatulad na musical phrases base sa kanyang rhythmic. Ayan. So nakita natin, ibig sabihin class, ang phrase na 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 ay mga magkakatulad. Tingnan naman natin ano ang pinagkaiba ng unang phrase, Atin ko pong singsing. Ang Ati ko pong singsing ay gumamit ng 1 8th note, 2 8th note, ibig sabihin tatlo na yung 8th note niya, 1 half note, 1 quarter note, at 1 ulit half note. So mapapansin natin ay naiiba siya or hindi siya kahawig ng mga rhythmic na ginamit dun sa mga sumunod na mga phrases. So makikita natin dito na identify natin ang magkahawig o hindi magkatulad ng mga musical phrases base sa kanyang rhythmic. Suriin ang mga melodic contour na napapaloob sa bawat phrase. Pangatlo,
Hanapin ang mga magkakahawig at hindi magkakatulad ng mga melodic contour ng bawat phrase. Atin ko pong singsing. Hilangin natin ang mga phrases ulit sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, at 8. Tingnan naman natin ang kanyang melodic contour o yung daloy ng melodiya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Alin kaya dito ang mga magkakahawig? Tandaan natin, pag sinabing magkahawig, hindi siya magkatulad na magkatulad. Parang kambal, identical twin, magkamukha sila pero iba ang hilig ng isa. Pwedeng basketball, yung isa volleyball. So, mayroong pagkakaiba pa din. So, tingnan natin yung melodiya na pinakita dito. Makikita natin yung 1, 2, 3, 4, at saka itong nasa baba pang 5, sila ang mga magkakahawig. At itong number 6 ay hindi magkatulad sapagkat iba ang kanyang melodic contour. Ganon din ang number 7 at ganon din ang number 8. Tandaan natin ang melodic contour ay pwedeng rising, flat rising, falling rising. Rising flat, flat, falling flat, rising falling, flat falling, and falling. So makikita ninyo yung daloy ng melodiya dito sa ating mga halimbawa. Ngayon naman mga bata ay ating hanapin ang magkahawig o hindi magkatulad ng mga musical phrases base sa kanyang rhythmic. So makikita ninyo sa mga kulay green na mga numero 1, 2, 3, 4, 5, and 6, yan ang kanilang mga phrases. Tingnan natin ang mga rhythmic na ginamit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, sa number 1, gumamit siya ng 6 na quarter note. At isang half note. Sa number 2 naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, good. Sa number 2, gumamit din siya ng 6 na quarter note at isang half note. Sa number 3 naman, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Meron din siyang 6 na quarter note at isang half note. Tingnan natin sa sumunod. Isang half note, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron din siyang 6 na quarter note at isang half note. At sa number 5 naman, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Merong isang half note at 6 na quarter note. Tingnan naman natin sa ika-6 na phrase. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, may 6 na quarter note at isang half note. Kung mapapansin natin dito sa 6 na phrases na ito, lahat sila ay mga magkakahawig. Walang hindi magkatulad sa kanila. Ngayon naman, tingnan natin ang magkahawig o hindi magkatulad ng mga musical phrases base sa kanyang melodic.
Hanapin muna natin ang mga phrases. Identify natin. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Tingnan natin ang mga melodiya nito. 1, 2. Mapansin natin, ang number 1 at saka ang number 5 ay mayroong magkatulad o magkahawig na melodiya. Tingnan naman natin si number 2. Ayan ang kanyang melody. Si number 3. Ayan din ang kanyang melody. Number 4, ganun din. At number 5 ay ganun din. Kaya mapapansin natin, 2, 3, 4, and 6 ay mga magkakahawig din na melodiya. So, ibig sabihin dito sa awiting ito, ang 1 at 2 ay hindi magkatulad. Ang 1 and 3 ay hindi magkatulad. Ang 5 and 6 ay hindi magkatulad. Ang 1 and 4 ay hindi rin magkatulad. So, makikita natin, malalaman natin ang hindi magkatulad at magkahawig na musical phrases base sa kanyang melodic o melody contour. Ngayon naman, tayo ay sasakay sa isang sasakyan para sa pakikipagpalihan or engagement. Mga bata, bibigyan ko kayo ng gawain. Tukuyin ang magkahawig na musical phrases at hindi magkatulad ng mga musical phrases sa paraang melodic. Bibigyan ko kayo ng 2 minuto na gawin ang gawaing ito. Ang title ng awit ay My Guardian Angel. Handa na ba kayo mga bata? Very good! Simulan na natin. Ayan mga bata, tapos na ang ating 2 minuto. Lagi nating tandaan na ang phrase ay binubuo ng mga himig o rhythm na may iba't ibang uri. Pag sinabi nating melodic phrase, ito ang tawag sa pangkat ng mga tono o himig na bahagi ng isang awit. At pag sinabi naman nating rhythmic phrase, ito ang tawag sa pangkat ng mga note at rest batay sa palakumpasan sa isang bahagi ng awit o komposisyon. Tandaan natin, ang ating aralin ay pagtukoy sa magkahawig at di magkatulad ng mga musical phrase sa isang awitin at tugtugin. Maraming salamat mga bata. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. Before we proceed to our lesson for today, let's have a short pretest. Read the following sentences. Write the word reality on the space before each sentence that can happen in real life and fantasy if it can't happen. Number 1, we are living on this planet called Earth. Number 2,
Scooby-Doo turns into a horrible monster at night. Number 3, anyone can send messages or pictures using a messenger application. Number 4, Rimaris saw a beautiful enchantress in the mountain of Makiling. Number 5, one day has 24 hours, so we must spend it with much joy and love with the family. I will give you a few minutes to answer the following questions. Very good. I know that you watch a variety of TV shows and read books of different stories. We try to evaluate an event or an action into it. After reading and watching, have you ever tried asking yourself these questions? Does this happen in real life? Or is it really true? Some of us really wonder of what we are watching or reading. To answer these questions, let us look deeper into it. It is important to distinguish the TV shows that we are watching and the different reading materials we are reading. If they really happen in real life or if they are just an imagination. Today, we will learn a new lesson about distinguishing reality from fantasy. In order to become an effective reader, before we proceed, let's unlock some difficult words that we may encounter when reading a story. Let's go! Dream. A dream is a series of thoughts, visions, or feelings that happen during sleep. Disobedient. Disobedient is not doing what someone or something with authority tells you to do. It is refusing or failing to obey rules, laws, etc. Pandemic is an occurrence in which a disease spreads very quickly and affects a large number of people over a wide area or throughout the world. Virus. A virus is an extremely small particle that causes a disease and spreads from one person or another to another again. Protocol. A protocol is a system of rules that explains the correct conduct and procedures to be followed in formal situations. And now, class, I will tell you a story about Dodong's dream. Are you ready to listen? Let's go! Dodong's dream. In Barangay Ginalinan, there lived Dodong, who is a disobedient child. During this pandemic time, he does not listen to his parents' advice to follow the safety measures and precautions such as washing hands after playing outside. He also refuses to eat fruits and vegetables. Instead, he is fond of eating junk foods and unhealthy foods. One peaceful night, he dreamed of a monster named Covido. It was a virus that could harm a person whom he touched and talked with. Oh, please don't come near me. I promise I will be a good child and I will obey my parents. Dodong was trembling and crying out of nervousness. He was searching for the alcohol to let the monster away from him. Unluckily, he could not find the alcohol or sanitizer. Covido was coming near him, trying to reach and hug him. Suddenly, when Dodong opened his eyes and wiped his sweat in his forehead, he just realized that he was just dreaming. This time, he did the sign of the cross and prayed. He thanked God for keeping him and his family safe during this pandemic. Then he promised that he will follow his parents' advice in observing and following the protocol to stop the spreading of COVID-19. And that's the end of the story. Do you enjoy listening, class? Do you like this story? Let us answer the questions if you truly understood the story. Number 1, what is the title of the story you have read? Number 2,
Who are the characters in the story? Number 3, do you really think that the story happens in real life? Why? And why not? When we say reality, what comes to your mind? Well, reality refers to a situation that may happen in real life. Here's some example, class. Number 1, today's crisis that affects the people is the COVID-19. Number 2, if you study your lessons very carefully, you will surely pass the exam. The sample sentences above shows reality because they can actually happen in real life setting. Let's now proceed to fantasy. It refers to any situation that is magical or a make-believe that could not happen in real life. Examples of fantasy are: number 1, I can fly using my pair of shoes. Number 2, Carlos strongly believes that COVID-19 will be gone if he blow it away. Sentences stated above are called fantasy because the event is impossible to happen and it is just an imagination. If you really understood the lesson, let's proceed to our activity. Activity number 1. Are you ready? Let's go! Directions. The events listed below were taken from the story that we have just read entitled Dodong's Dream. Read each sentence and differentiate the action or event shown on each line provided. Write R for reality and F for fantasy. I will give you a few minutes to answer the activity. Very good. Let's have another activity. Analyze the picture. Before the number, draw a check if it shows reality and cross if it is a fantasy. What is your answer? Correct. It's a fantasy. What is your answer? Correct. It is a reality. What is your answer? Correct. It is a fantasy. What is your answer? Correct. It is a fantasy. Correct. It is a reality. To summarize everything that we have talked about in this lesson, let us do this activity. Determine if the following sentences are fantasy or reality. Write the sentences inside their appropriate columns. Number 1, anyone can fly if they believe they can. Number 2, you can be a better reader if you practice reading very well. Very good. During this pandemic time, we must seek guidance from our Almighty God. Let us always pray to Him that everything will be all right and that the virus be gone forever. Let us answer this short activity, but first, prepare with you a red and yellow crayon. Color a heart red if the sentence shows reality, and color the star blue if it shows fantasy. Number 1, our Almighty God guides and protects us from harm. Number 2, prayer is a powerful weapon that could easily free us from virus in an instant. Okay, class, I hope that you enjoyed and you learned a lot today. Goodbye and God bless! Magandang araw mga bata! Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa antecedent phrase
and consequent phrase ng isang awit. Unin ng ating aralin, inaasahang matutukoy mo sa pamamagitan ng pakikinig at pagtingin ang antecedent phrase at consequent phrase ng isang awit. Kung ang tula ay binubuo ng mga taludtod, ang musika ay may mga musical phrase na magkakaugnay at nakabubuo ng isang musical idea. Ang mga antecedent at consequent phrases ay magkakaugnay. Ito ang dalawang phrase na bumubuo ng isang musical idea. Ating kilalanin ang mga katangian ng antecedent phrase at consequent phrase. Ang antecedent phrase ay tanong. Ito ay nagbibigay ng pakiramdam na hindi pa tapos at humihingi ng kasunod pang himig. Samantalang, ang consequent phrase, ito ay sagot. Nagbibigay ito ng pakiramdam na kumpleto na, stable at conclusive. Upang lubos nating matutunan o mapag-aralan ang consequent and antecedent phrase, ating pag-aralan ang awiting sa ugoy ng duyan. Handa na ba kayo? Arat na! Sana'y di nagagaliw ang dati kong araw nang mundi pang batay sa piling ni nanay. Nais ko'y maulit ang awitin ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Ating himay-himayin ang awiting ugoy ng duyan. Ilang musical phrase mayroon ang awitin. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. Nakikita natin dito sa screen, ito lamang ang ating bibilangin. So, nakita natin meron tayong 4 na musical phrase. Tukuyin naman natin ang antecedent phrase at consequent phrase. Ating pag-aralan ang dalawang phrase sa ugoy ng duyan. Ang unang phrase ay merong sana'y di magmaliw ang dati kong araw. Nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nung ating napakinggan ang awitin, ano ba ang inyong naramdaman? Sa unang phrase, sana'y di magmaliw ang dati kong araw. Dito mapapansin natin na ang nota nito ay papataas. At kung makikita din natin, ang tono o himig sa bandang dulo ay papataas. At mapapansin natin, ito ay nagbibigay ng pakiramdam na parang kulang. Parang may hinahanap pa siyang karugtong. Tingnan kaya natin ang pangalawang phrase. Nang munti pang bata sa piling ni nanay. Makikita natin dito sa ikalawang phrase, ito ay nagbibigay ng pakiramdam na kumpleto na. Nagbibigay din siya ng sagot doon sa ating unang phrase, sapagkat may kulang, kaya kailangan ng sagot. Kung makikita din natin, ang tono nito ay nasa pababang himig. Ito ay ang mga antecedent phrase and consequent phrase. Ano ang karaniwang direksyon ng melody ng antecedent phrase at ng consequent phrase? Base sa ating pinawit kanina sa ugoy ng duyan, ang antecedent phrase ay may papataas na himig, samantalang ang consequent phrase ay may pababang himig. Very good! Dahil dyan, gusto ko kayong bigyan ng malakas na palakpak. Very good, mga bata.
Ngayon naman dadako tayo sa pakikipagpalihan o engagement activity. Suriin at pakinggan ang awiting Mary Had a Little Lamb. Tukuyin kung alin ang antecedent and consequent phrases. Handa na ba kayong makinig? Na! Sa awiting, Mary Had a Little Lamb, pag-aralan natin ang una at ikalawang phrase. Sa unang phrase, ito ay ang Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Ano ang pakiramdam na ibinibigay ng ahimig na ito? Tama, siya ay nagbibigay ng pakiramdam na kulang, parang may hinahanap pa. At kung papansinin natin naman ang tono, Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Siya ay nagbibigay ng papataas na himig. Samantalang sa ikalawang phrase, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Kinumpleto niya ang katanungan o kulang doon sa unang phrase natin. At kung mapapansin natin, ang tono niya ay pababang himig. Kung makikita din natin ang mga nota at ikukumpara natin, sa unang phrase meron siyang papataas at ang ikalawang phrase naman ay mababa. Kaya, nasaan kaya ang antecedent and consequent phrase? Very good! Ang antecedent phrase ay nasa unahan at consequent phrase naman ay nasa ikalawa. Ngayon naman nakarinig na ba kayo ng chant? Tara, tayo ay mag-chant. Ano ba ang chant? Ang chant ay isang paawit na pagbigkas ng mga salita na binubuo ng isa o dalawang tunog. Maghanap ng kapareha. Kung ikaw ay babae, ang hahanapin mong kapareha ay lalaki. O kaya ang iyong tatay o kuya. Kung ikaw naman ay lalaki, ang hahanapin mo namang kapareha ay babae. O kaya si nanay o si tatay. Sa babae, ang inyong bibigkasin ay kaming mga babae, kami sumasayaw. Sa lalaki naman, kaming mga lalaki, kami napapawaw. Sa mga babae, sumayaw, katawan na igalaw. At sa lalaki naman, pumalakpak, mga paay ipadyak. Kung mapapansin natin, ang babae dito ay bibigkas ng papataas na tono. Samantalang sa lalaki naman ay bibigkas kayo ng pababang tono. Kayo ay bibigyan ko ng 3 minuto upang magawa ang gawaing ito. Handa na ba kayo? Nandito na si Mr. Timer. Let's go! Arat na!
Magaling mga bata! Ngayon naman, maghanap o mag-search ng anumang awitin. Isulat ito sa inyong notebook. Tukuyin at bilugan ang antecedent phrases at ikahon ang consequent phrases. Bibigyan ko muli kayo ng 3 minuto upang matapos ang gawain. Ayan, very good mga bata. Napakagaling. Ngayon naman ay kukumpletuhin natin ang pangungusap. Very good. Ikaw na. The best ka eh. Science 3, Quarter 3. Gamit ng tunog. Week 7, Milk-based. Ang tunog ay isang anyo ng enerhiya na nalilikha sa pamamagitan ng pag-vibrate na nalilikha sa pag-urong-sulong ng isang bagay. Ang malakas na vibration ay nakalilikha ng malakas na tunog, samantalang ang maikli at mahinang vibrations ay nakalilikha naman ng mahinang tunog. Subukang ipikit ang inyong mga mata. Ano-anong tunog ang inyong naririnig? Saan-saan ba nagmumula ang tunog? Sa araling ito, inaasahang mailalarawan mo ang gamit ng mga tunog sa ating pamumuhay. Pinagmumula ng tunog. Ang tunog ay maaaring magsimula sa pag-iglap o snap ng daliri. Pagpalakpak. Pagpadyak.
o kahit sa pag-aayos lamang ng iyong mga gamit. Maaari din pagmula ng tunog ang ating pagsasalita, pagtawa, pag-iyak, pagsipol at pagkanta dahil sa pag-vibrate ng ating vocal cords. Ang iba't iba namang instrumentong pangmusika ay nakalilikha ng tunog sa pamamagitan ng paghampas gaya ng tambol, paghihip gaya ng turotot at trumpeta, pagkalabit ng string gaya ng gitara at violin, at pagkalog gaya ng marakas at iba pa. Marami ding bagay sa ating paligid ang pinagmumula ng tunog, gaya na lamang ng radyo, telebisyon, telepono o cellphone, orasan, sasakyan, maging ang mga hayop ay pinagmumulan din ng iba't ibang tunog, gaya ng huni ng ibon. Tahol ng aso. Ngayon naman, pag-aralan natin ang gamit ng tunog. Ang iba't ibang tunog na ating naririnig ay may iba't ibang gamit. Ang mga tunog na nalilikha sa pagsasalita at pagkanta ay ginagamit sa pakikipag-usap o pakikipag-ugnayan. Ang tunog ay maaaring gamiting senyales o babala sa panahon ng sakuna, gaya ng lindol, sunog o bagyo. Ang tunog ng truck ng bumbero ay nagpapahiwatig ng sunog. Ang tunog ng ambulansya ay nagpapahiwatig naman na kailangan nitong bigyang daan dahil nanganganib ang nakasakay dito. May mga tunog na nagbibigay ng musika at impormasyon gaya ng mga nagmumula sa radyo. Ang tunog ng kampana ng simbahan ay hudyat na magsisimula na ang misa. Ang tunog ng alarm clock ay nagbibigay hudyat na oras na ng pagising. Mahalaga ang mga tunog, ngunit ang sobrang malalakas na tunog ay maaari rin makasama. Let's go for development! Lagyan ng check ang mga bagay na pinagmumula ng tunog. Hanapin sa hanay B ang gamit ng tunog sa mga larawan sa hanay A. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. And let's go for engagement. Magbigay kayo ng 3 pangyayaring maaaring maganap kung walang tunog tayong naririnig sa ating kapaligiran. Let's move on for a simulation. Batay sa iyong napag-aralan, una ng mind map at sagutin ang tanong sa ibaba. Ano ba ang gamit ng tunog? Bakit mahalaga ang tunog? Ayan. Our topic for today is about the types of soil and their characteristics. We are now in quarter 4, week 1. After going through this lesson, you are expected to, number 1, identify the different types of soil based on their physical characteristics. Number 2, describe on how to make use of the different types of soil. And number 3, recognize the importance of soil in our daily lives. Before we continue, let's have a short pretest. Choose the letter of the best answer. Write the chosen letter on a separate sheet of paper. Number 1, which property of soil could students determine by rubbing a sample between their fingers? A, texture of the soil.
B. The color of the soil. C. The soil's ability to support life. D. The process to form the soil. Number 2. A student observing how rough and smooth a soil is. What characteristic of soil is observed? A. Color. B. Size. C. Shape. Or D. Texture. Number 3. What is the meaning of the word texture as one of the characteristics of soil? A. Describes the color. B. Describes how the soil feels. C. Describes how the soil looks. Or D. Describes how much water the soil holds. Number 4. Which type of soil holds the most water? A. Chalk soil. B. Clay soil. C. Sand soil. D. Silt soil. Number 5. What makes each soil different? A. Color. B. Size. C. Texture. Or D. All of the above. Almost of the part of the earth where we are living are all covered with soil. Let me see if you know the places where soil is present. Just put check before the number. 1. Mountains. 2. Sea. 3. Hills. 4. Garden. 5. River. Let's proceed to our lesson. What is soil? Soil is the loose upper layer of the earth's surface where plants grow. Soil consists of a mix of organic material, decayed plants, and animals, and broken bits of rocks and minerals. Since this is a natural resource, this can be categorized into different soil types, each with distinct physical characteristics that provide growing benefits. Soil can be categorized into sand, clay, silt, peat, chalk, and loam. Types of soil makes based on the dominating size of the particles within a soil. Let us take a look at the pictures below. Observe each picture. Describe it. What have you noticed with the characteristics of the soil? The first picture is sandy soil. As you can see in the picture, sandy soils contains high proportion of sand and little clay, or clay weighs more than sand. The other picture is clay. This type of soil is heavy that benefits from high nutrients. Clay soils remain wet and cold in winter and dry out in summer. Take a look with the pictures below. Observe and tell how each type of soil differ from each other. The picture shows loam and peat soil. Loam soil is a mixture of sand, silt, and clay that are combined to avoid the negative effects of each type. These soils are fertile, easy to work, and provide good drainage depending on their predominant composition. They can be either sandy or clay loam, while peat soil is high in organic matter and retains a large amount of moisture. This type of soil is very rarely found in a garden and often imported into a garden to provide an optimum soil base for planting. Let's have another type of soil. Look at the pictures below. What can you say about these types of soil? Do you think they have the same characteristics?
As you can see in the pictures, the given types of soil have different characteristics. It is because silt soil is a light and moisture retentive soil type with a high fertility rating. As silt soils comprise of medium-sized particles, they are well drained and hold moisture well. While chalk soil can be either light or heavy, but always highly alkaline due to the calcium carbonate or lime within its structure. Since these types of soil has their own characteristics, meaning they have their own ability to sustain the life of living things. Some of these types of soil are good for planting while others are not. For us to learn more about soil and their physical characteristics, let's do the following activities. Let's start with activity number 1. Do you know me? Do the activity alone and with honesty. Direction. Identify the types of soil being described. Number 1, a type of soil which is high in organic matter and retains a large amount of moisture. Number 2, it contains high proportion of sand and little clay. Number 3, a soil which is a mixture of sand, silt, and clay that are combined to avoid the negative effects of each type. Number 4, it can be either light or heavy but always highly alkaline due to the calcium carbonate or lime within its structure. Number 5, a type of soil which is heavy that benefits from high nutrients. Let's have another activity. Look at the pictures below. Those are images of the different types of soil. Direction. Observe the pictures and tell the kind of soil that you can see in the pictures. Are you done observing? Very good. Number 1, it is a loam soil. Number 2, peat soil. Number 3, sandy soil. Number 4, clay soil. And number 5, chalk soil. Very good. To summarize what you have learned, let us do the activity. Write true if the statement is correct and false if it is wrong. Number 1, soil is not a natural resources. Number 2, loam soil is one of the type of soil which is good for planting. Number 3, soil has only 2 types. Number 4, chalk soil is highly alkaline due to calcium carbonate. Number 5, peat soil is not high in organic matter. Take a look at the picture below. What does the picture show? Is soil plays a great role in our life? Why soil is important? The soil is important to all living things on earth because it is the source of 4 essential living factors, namely food, clothes, shelter, and medicine, all of which either directly or indirectly coming from the soil. For plants, the soil is very important to their growth and yield. In our present situation, COVID-19 pandemic, people should plant vegetables in their backyard. What kind of soil is best for growing vegetables? I hope that you all enjoy our lesson for today and you learned a lot. This is Ma'am Myrene. Goodbye class and God bless everyone. Like, share, and subscribe. Don't forget to click the notification bell for more videos.